What's up mga ba? Hello, ito naman, magpala na naman ako. Kasi nag-i-snow na naman. Malakas ang snow kanina. Pag uwi ko galing sa work, makapal ang snow. Magpapala na ako. Yung snow ngayon, may kasamang hangin. Nag-i-snow storm. Tignan mo ito. Maraming snow. Kapal. Magpapala ko ngayon guys. Tingnan niyo ako. Yung guys, tapos na dito. Yung sa kabilang side na naman. Dito naman guys, daan ng sasakyan.
pala ko. Dito lang. Hello guys, katatapos ko lang magpala kanina. Ito na, mayroon na naman isno. Papalahin ko naman ito bukas ng umaga. Sigurado kakapal ito bukas ng umaga. Yun o. Ngayon, tapos ko lang maligo, nagbihis, aalis kami papuntang north side. Punta kami sa kaibigan namin. No pa more. Yun ang yung pinalak nyo na mayroon na naman kumapal na naman ang isno. Yun. Alas kami, punta kami north side. Hello guys, abot ako dari ilang kuan sa ilang region, ilang pearl. Dari sa north, balay lang nanay Agnes Tateraol. Nanami sa north side. Tanawa guys, palibot. Grabe kang kusog ang hangin. Ganda pa ng isno. Yun o. Yun. Sa likod ko, stoplight. Ito nanay. Ito. Yun guys, musulod ako sa balay lang rin. Po. Dali. Dali. Lega, bless ninang be. Bless ninang be. Pangulaw sa dito. Yun. Virgil, oh. Ito yung bahay nila ni ano. Nila Virgil. So, bye-bye guys.